What is copyright claim? In this video, I will show you what is copyright claim and what is the possible action to take to resolve the issue. But before we go any further, let's find out what is content ID claim. If you upload a video that contains copyright protected content, your video could get content ID claim. Auto-generated po ito pagka-upload ng video at nag-match ang video o kahit anong parte ng video sa content ID system. Paano malalaman kung ang video mo ay may content ID claim? Kung may content ID claim ang inyong video, makakatanggap ka ng email mula kay YouTube. Para sa iba pang detalye, mangyaring ipagpatuloy lang ang inyong panonood. Mag-sign in sa YouTube tapos click lang ang picture icon sa taas, gawing kanan malapit sa notification icon. Sunod, i-click ang YouTube Studio. Bubungad ang channel dashboard. Tapos click lang ang content. Sa restriction column, kung ang video ay may claim, magkakaroon ito ng copyright claim sa halip na none ang nakalagay sa taas. Para makita ang detalye, mangyaring itapat lang ang cursor ng iyong mouse tapos click ang See Details. Mag-open ang copyright summary and status. Sa copyright summary and status window, makikita lahat ang detalye ng claim. Para makita ang claim details, click lang ang drop-down arrow. Under Content Found During section, click lang ang timestamp o player play button para madinig o makita ang parte ng video na may claim ng Content ID. To take action, click Select Action drop-down arrow. Meron pong tatlong option na pagpipilian: Trim out segment, Replace song, at Mute song. Kung meron kang right sa content, pwede kang mag-dispute. Dito sa video ko may copyright claim, sinubukan ko mag-dispute. Check lang ang box tapos click continue. Sa next window, click ang fair use then continue. Tapos check ang box, then click continue ulit.
Ilagay ang title or type at sa description box isulat ang valid reason tapos check lahat ang box. Tapos sa box na may signature required, ilagay ang iyong buong pangalan. Yung copyright claim, wala naman daw impact sa channel ko. Nag-dispute lang ako nang malaman kung ano magiging respond nila. Oops! Sorry, nalimutan kong ilagay ang type or fair use. Click lang ang drop down arrow at pumili ng bagay sa ginawa mong content. Then click submit. Dispute submitted. Matapos masubmit ang dispute, ang copyright owner may 30 days para mag-respond. Heto ang mga pwede niyang gawin. Release the claim, reinstate the claim, take down the video, do nothing and let the claim expire. Tiningnan ko ngayong August 5, makikita na may copyright claim pa rin itong aking isang video na in-upload noong July 6, 2021.
cover song po ang video na may copyright claim na may title na Ipaglalaban Ko. Tingnan ulit natin makalipas ng isang buwan, makikita na wala ng copyright claim sa aking video. Ito po ang video na may copyright claim dati. Sa restriction column, makikita na none na ang nakalagay. Ibig sabihin, tumatagal ang copyright claim ng isang buwan. Pinili ni copyright owner yung option 3. Do nothing and let the claim expired. Sana po nagustuhan niyo ang aking video at may konting kaalaman kayong napulot mula dito. Thank you for watching and see you on my next video.